to. So guys, kung nakapag-upload masyado kasi nga guys, wala akong, naglolo ko yung CapCut ko, wala akong pang-edit sa videos ko. So, yun guys, kaya hindi ako makapag-post ng Minecraft video. So, meron talaga akong video guys, kasi hindi ko lang edit masyado. So, sorry pala guys kung medyo maingay kasi nga po medyo umuulan din dito sa amin and meron tao sa baba. So, yun. And, ang gagawin naman natin ngayon guys is mag-drawing na po tayo guys. So, sana magustuhan yung drawing natin. So, yun guys. Yun guys, bago pala ako. Ayan. And nakakuha na pala akong gamit guys. Yung mga gamit natin. So, medyo luma itong notebook na to. Ay, hindi. Bago po pala to guys. Binili ko lang to. Noon lang. Nung po kami in year top. So, title nun is Partial Time guys. Yun, yung title ata nun. Yung nakalagay dun. And, eto, dun ko ito binili. Unit top. So, mag-drawing na lang tayo. So, hindi ako masyadong marunong mag-drawing guys. Ito lang ako mag-drawing. Ganyan lang ako mag-drawing guys. So, sana huwag niyo magalit. Kasi hindi ako masyadong sa drawing. And ito na, ay yung mga drawing ko. Ayan sila guys. And mag-drawing tayo ng bago kasi nga, hindi na ako masyadong napag-drawing. And ito, my god, ang dami kong mga ginagawa din sa notebook. So, ito pala guys si Harvey. So, ito ayan siya guys. And, kasama natin siya sa video. So, baka mahal siya mamaya kasi, yan. So, hi ka, hi! Hi! Hi po, sabi mo, hi guys! So guys, ito na yung drawing. So, sana magustuhan nyo pa rin itong drawing ko. Kahit ganito lang. So, ayan. Drawing. So, yan. So, hindi ako masyadong magaling mag-drawing. Yan. Yan pa lang yung drawing ko guys. Pero, susunod guys, mag-drawing pa tayo dito. Baka tatlo pang girl or boy, i-drawing natin dito. So, yun guys. Mag-comment kayo dyan na part 2 na itong video na to. So, yun guys. So, dito na pala nagtatapos ang video na to. Sana nag-enjoy kayo sa drawing natin. So, kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. At i-hit mo na din ang notification bell para update kayo sa mga videos pa namin